Mrs., ano kayang gagawin mo kung ang iyong mister ay isang siloso? Silosong tao. alam nyo guys, yung mga OFW natin na merong mga husband na siloso, pwede nyo yung maagapan yan guys, na hindi kayo pagsisilosan at hindi kayo paghihinalaan ng iyong asawa. Kailangan tutuhanin mo rin. Yan. So, bibigyan ko kayo ng tip. Di ba bago ka lumabas ng bansa, matindi ang usapan mo. Kumbaga, ang tiwala na sa bawat isa. O, di ba? Yan talaga ang pinaka-importante guys. Na ang tiwala sa bawat isa, paano masatisfy ang bawat sarili nyo sa inyong usapan. Si Mrs., paano niya makuha ang atensyon ng kanyang husband na hindi talaga siya pagsisilusan if ever nandun siya sa ibang bansa. Diba? At saka naman si Mr., kailangan niya din mas makuha niya ang loob ni Mrs. dahil siya ang lalabas sa ibang bansa na kailangan nandun din ang super tiwala niya sa asawa niya. Sa anong paraan guys? Mrs., Mami, Mama, kung kayo po ay nasa ibang bansa, una-una talaga guys, dahil high-tech na tayo ngayon, cellphone lang. Remember, kung sino yung nakakunbok sa'yo, always ka talaga magbigay ng kahit kunting oras man lang or minuto na maiglit mo lang ang iyong husband sa Pilipinas. Anong mga greetings niyo? Kung ano yung nasanayan niyo, yun ang gagawin. At huwag kalimutan guys, sa inyong cellphone ba doon, always mention your children. Kumusta palagi sa mga bata. Kumustahan talaga to the max sa mga bata. Huwag mong i-miss yan guys. I-manage mo rin ang iyong komunikasyon. At saka, if ever nag-out of town ka sa ibang bansa or ano ang trabaho mo doon, if ever isa kang domestic helper, ganun, paalam mo na kaagad sa iyong asawa na baka hindi ako makatext sa'yo kasi mayroon kaming lakad kasama ako ng aking amo. Ipaliwanag mo na in advance para hindi ka, yung asawa mo hindi magugulat bakit hindi ka na nakapag-text. Iba yung nasanay na guys, araw-araw may natatanggap na message. At saka kung hindi ka nagpaalam ahead, tapos wala siyang natanggap sa iyo na message, baka biglang, bakit hindi nag-text si mama niyo? Or bakit hindi nag-text ang asawa ko? Diba? Ganun. Yung mga sudden presumptive kaagad na bakit ganun. Hindi natin alam bakit. Yung bakit na tinanong niya sa isip niya, siya rin ang sasagot. Whereas, kung sinabihan mo na, kampante na siya. O kasi nagpaalam niya, nagpatuloy. At ikaw, Mrs., pagbalik mo, sabihan mo, dumating na ako, kumusta. Palagi talaga kayo magkumustahan, guys. Hindi talaga yan nasisira. At saka, Mrs., halimbawa, yung mga day off mo, mayroon kayong mga groupings dyan, ganun din yun sa ibang bansa, Pinoy, ano yan, mga Pinoy groups, ano ganun. If ever mayroon kayong mga kaibigan na lalaki, Mrs. naman, kahit kaibigan mo siya, or kahit hindi mo siya kilala, or kasamahan nyo lang sa trabaho nyo ganun, umiwas ka na, in the sense na, kung mayroon kayong mga picture taking, huwag kang tumabig sa guy. Kasi guys, yung ibang lalaki, friendly, sisterly, or brotherly ba ganun, umaakbay yan sa iyo. Hindi mo mamalayan. Pero, walang malis yun. Kung totoong nangyari sa buhay, nakaakbay lang dahil friends nga kayo. Pero, mag-advance ka na yun ng isip mo.
Kasi nga sabi ko sa'yo, kung seloso yung asawa mo, huwag mangyari yun sa'yo, kahit magkatabi lang kayo. Ano pa kaya kung nagkatabi kayo, hindi mo na malayan kasi super masaya na kayo sa inyong mga picture taking. Ngayon naka-akbay pala yun sa'yo, or kayo nakaganyan sa'yo. Tapos nag-post ka kagad sa FB, ay naku, nakita ni Mister. Mahirap pa ipailawanag. Totoong walang malis, friend lang kayo, pero may nakikita siya, ang utak niya ay naglalarawan na mapagbibintangan ka na dahil dyan. Katabi mo lang ha, hawas mo kung inakbayan ka na hindi mo nalalaman, pero walang malis nga yun, sa totoo lang. Seloso si Mister. Yun ang pinakita mo sa FB, hindi mo na namalayan. Ikaw naman, kapanti ka na, malinis nga, in good faith yung groupings ninyo. Sa'yo. Pero nga, sabi na nga, ingat, iwas. Diba? Kung itanong yun ni Mister sa'yo, sino yung guy? Ikaw naman sabi, ay wala, ano si ito, ganito, ganyan. Mapag-usapan pa rin yan. Itanong niya lang yan. Pero kailangan i-justify mo ng mabuti, maigi. Pero mahirap na. Kasi, meron ng presumption si Mister. Bakit? Sino yan? Kilala mo ba yan? Bakit nandyan? Ang dami ng tanong, guys. Ayaw mo na disgrasya, naakbayan ka pa. Ay, naku, Diyos ko. Diba? Meron na kagad. Ikaw, sinabi mo ang totoo na mahirapan ako mag-Tagalog talaga, guys. Kahit sinabi mo na yung totoo, kung mairita ka na naman din kaya sa katatanong-tanong niya, na-pressure ka pa sa trabaho mo. Diba? Kaya, guys, sa ganaon na mga pagrupo-grupo, medyo may mga guy talaga, misis, humanap ka na ng iyong lugar, saan ka makalugar na. Iwas lang. Wala namang mangyari sa iwas. Yan naman talaga ang dapat mong gawin. Kasi, pag nakikita ni asawa mo, mayroon kagad siya talaga, yung iba na, ang akala niya, baka, mo na yan, kumbaga, baka mag-review mo na yan, boyfriend mo na yan, selos ka na, nagsiselos na. Pag magselos yan, magtampo na, parang hindi na mag-text sa'yo. Ngayon, ikaw na naman ay bakit hindi nag-text ang asawa ko? Dahil nasa picture, mababothered ka na. Mababothered ka na. Yung lalaki naman, kung konti lang pasensya, ay naku, Pinoy, sinasabi na naman, ako rin dito. Ay naku, Diyos ko, Lord. Kumbaga, gaganti ako sa iyo. Ay, sa kunting bagay lang, ang mga pride, nagiging high fried chicken. Diyos ko, dahil. Tingnan nyo, guys. Diba? Salita ko lang yun. Pero nangyayari yan. Kaya ingat, misis. Pagka ang focus mo talaga, siyempre mag-recreation ka naman, pero nandyan pa rin ang pag-iingat. Kasi what is 2 years lang na smooth ang iyong kalagayan dyan, na ang takbo ng iyong pagtatrabaho ay hindi magulo yung isip mo. Alam nyo, guys, baka sinasabi nyo na bakit si Mrs. lang lagi tinatira. Kasi ang Mrs. kasi maraming obligasyon bilang isang ina. Kasi si Mr. naghahanap buhay lang yan, at ang pinagbuhayan niya, ang yung kanyang pinaghirapan na pera, ibibigay kay Mrs. Si Mrs. na ang gumagawa lahat. Siya ang financer, siya ang manager, siya ang auditor, siya ang tagapag-check, siya ang cooker, ang labandera, na kay Mrs. lahat. Si Mr. ay only mag-limit sa iyo. Kaya si Mrs. marami talagang
masasabi natin na pag-iingat. Kaya guys, Mrs., kung nasa ibang bansa ka na, kadalasan kasi guys, puro picture taking, yun talaga, kahit saan ka. Ingat lang, kung ano yung gusto ni Mr., wag na wag mo suwayin. Always, constant communication, at si Mr. wala talaga nakikita, parang nagsiselos siya. Kaya guys, sana naman kunting bagay lang yan, pero pag nangyari yan, malaking problema, malaking gulo, at maraming na dadamay sa mga problema. Kaya kahit nandiyan ka sa abroad, Mrs., Mama, Mami, still ang iyong ilaw ay tumiliglig pa rin sa liwanag. Umaabot pa rin ang liwanag dito sa iyong pamilya, saan man na bansa dito sa Pilipinas. Ganun lang yun. Kaya ingat lang tayo, huwag kalimutan ang magdasal, ang pagmamahal, ang komunikasyon, yun lang palagi, always lang. Sana guys, nakapulot na naman tayo ng mga awareness ang pag-iingat. Bye-bye! It's me, madermaring vlog. Please subscribe naman. Thank you. Bye-bye!